Hello guys, good afternoon. And right now, I am here in Cebu, Philippines, my hometown. Dito talaga ako lumaki and yeah, dumating kami dito last night. And gabi na yon and we got hungry. Yun lang yung parang nangyari. We got here, we got hungry, we went to IT Park. I wanted to eat Jollibee kasi yun yung parang alam naman natin yun talaga yung cravings natin pag galing tayo abroad kasi doon sa Denmark walang Jollibee. So, yun yung parang, oh, yun talaga yung kakainin ko. But then when I went there, sa IT Park, sirado yung Jollibee. But then beside is KFC. So, doon na lang kami kumain. And, yeah, sa IT Park, doon ako dati nag-work, guys. And, like, 10 years ago, sobrang tagal na. Nag-work ako doon sa Qualphone, call center agent. Tapos, it was just nice going back there and, you know, reminiscing yung dating buhay, charing-ering. And then, yeah, pero medyo sad dun kasi I think it's because of the pandemic still. Baka yung mga call center agent, baka most of them is nag-work na lang sa bahay. Kasi, for me, I mean, that's logical. Kasi, ang tawag nun? Yeah, that's more convenient kasi hindi ka na mag-iisip ng transportation, ganyan, sa bahay na lang. Pero, ang downside is yung mga businesses dun sa IT Park, konti na lang ang parang open na mga restaurants, yung mga establishment dun mostly closed na. Yeah, so yun, pero medyo, kasi normally pag nagpupunta kami doon, madaming tao, parang masaya yung vibe. Last night, it was just quiet. Pero okay na din. So, kumain kami ng KFC, sakit sa heart. Kasi yung iniisip ko talaga yung Jollibee, pero sobrang pagod na parang maghanap pa ng Jollibee. So, yun. KFC, yung kinain namin last night, okay naman, masarap naman. KFC, yun. And then, afternoon, ano pa ginawa namin? Yan, punta kami ng pharmacy. Bumili kami ng sito, paborito kong drink dito. And then, ito din. And then, we went back home. And, sobrang pagod lang. So, natulog. And then, yeah. And then, today, we just woke up like 30 minutes ago. And the time is, kita ba? 13:35, 1:30 na ng hapon. And, yung plano, kita nyo, the same clothes. Who cares? Ano lang naman, sinuot ko siya kagabi na parang few hours lang. So, suotin natin kasi wala tayo masyadong damit. So, yeah, yung plan for today is we're gonna eat first, we're gonna find lunch, and then bibili kami ng SIM card para magka-internet kami kasi walang, dito may wifi pero of course we wanna have wifi internet all the time sa phone namin. So, we're gonna fix that today. And then, ano pa ba? After that, pupunta kami sa bahay kung saan nakatira yung family ko. And then, I'm gonna give them some of my pasalubong, yun naman. Pero yung pasalubong, guys, mga ano lang talaga, parang simple things. I mean, cookies, candies, chocolates, ganyan. And then, afternoon, mag-dinner kami the whole family. So, yun yung mangyayari for today. Tomorrow, gusto ko sana pumunta kami ng Balamban. Kasi, doon sa Balamban, guys, may nabili akong maliit lang naman. Maliit na parang house. Matatawag bang house yun? Parang, but anyway, house and lot, I would say. But, maliit lang naman talaga siya. Parang pang isang tao lang. So, nabili ko siya mga 3 years ago. Pero hindi ko pa nakita ever yung place na yon. So, gusto ko sana mapuntahan tomorrow. But I've never been to Balamban. So, it's gonna be my first and Martin's first. So, we'll see what's gonna happen there. Hindi pa tapos yung maliit na bahay doon. Pero, yeah, gusto ko makita kung ano ba talaga. Then, after doon, sa bual-bual na kami mag-i-stay. Kasi, I've only got 3 weeks. And 3 weeks na yun, sobrang bilis lang. Anyway, yun yung mangyayari. And I'm happy being here. Yeah, I'm happy being here. Maingay ang aircon, maingay ang shower. Pagpasensyahan nyo na. Kasi, andito tayo, walang other possibility. So, yeah, I'm happy. After 2 years, nakabalik kami dito. Kasi the last time we were here, it was during the
yung kasagsagan pa talaga ng corona. And then we got stuck. And then the Danish government has to send an airplane to Danish people. That includes me. Kaya hindi pa ako Danish citizen. But anyway, to get its people. And then, yun yung nangyari the last time kaming nagpunta dito. So now, 2022. Wait lang. Disturb. Yeah. So, yun. Anyway, medyo makalat dito guys, pero pagpasensyahan nyo na kasi sumampagod talaga namin today. And alam nyo na pagkadating yung bagahe agad, ganyan. So, okay lang yan. So, pagkita ko sa inyo, medyo makalat. But, you know, just close your eyes pag ayaw nyo makita. Ito yung mga pasalubong ko, guys. Ewan ko ba kung magugustuhan nila, pero whatever. So, may konti tayong parang chocolate dito. Lahat yan, binili ko kasi naka-sale. Tapos, actually, binili ko to para snacks namin ni Martin, pero 4 ata yung binili ko nito. But anyway, ilagay ko na rin dyan. Tapos ito yung mga cookies. Danish is famous for their cookies. So bumili ako guys kasi medyo tumatanda na rin yung mga yung mga ka-family ko ba. So maganda siya i-partner sa coffee, so pang snacks, ganyan. Pang snacks. May mga din, pancake, pero sila na dapat gumawa niyan. Chocolate cake, sila na dapat gumawa niyan. Itong color green? Jome cake, like dream cake. Sila na din dapat gumawa niyan. Bahala sila sa buhay nila. Ito mga konting damit. Ano pa ba? May mga pala dito guys. So, nilagay ko sa Shein na bag. Ito. Mga yan, candies, chocolate, whatever. Tapos may mga cookies pa din dito. Tapos, may mga, ang tawag niyan, may mga konting damit lang. Kasi naman, ang damit na bibili din naman nila yan dito. So, konting damit yan, yung mga sale, yun na binili ko. Ito yung napaka-funny. Ang bigat. Heinz Tomato Ketchup. Kasi, naka-sale siya, 5 crowns yung isa. So, bumili ako ng isa ganyan. Pak, ganun. Tapos, dito is yung mga bag-bag. Ito yung mga panglalaki. Basta, yan na. Dito din, may laman din yan. So, yun lahat. May toothpick ba? Hindi. Yung toothpick, hindi yan kasabi. Diyan ko lang nilagay. But then, bumili din ako nito just in case na anong tawag yan? It's good for sunburn, I think. Tapos, hand sanitizer para ready tayo. Dami niya. 6 crowns isa. Pero, gusto ko nito kasi it's so convenient to bring kasi flat siya. Lagay mo lang sa pockets mo. It's so good. Tapos, ito din pala, bumili ako. Ito yung parang favorite ng Ma'am Shiko na parang nilalagay niya sa mukha niya. Bio oil. So, yun. Extra. So, yan. Lahat yan, ilalagay ko dito. And then, we're gonna bring it. We're gonna bring it dun sa family ko para tapos na. Wala nang iisipin. And then, let's see.